Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tristan. Taong 1982, Dagupan, Pangasinan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagtatrabaho si Tristan sa isang kumpanya. Hindi ko napapangalanan kung ano ito, alinsunod na rin sa nais niya. Magpahanggang ngayon kasi, nasa merkado pa rin ang kumpanyang minsan niyang pinagtrabahuhan. Magdadalawang buwan pa lamang siya noon sa trabaho. Mahirap man ang gawain, pilit niya yung kinakaya mairaos lamang ang sarili niya. Bagaman wala pa siya noong sariling pamilya, hindi niya maipagkakaila ang hirap ng buhay na tinatamasa niya. Yung tipong kakakuha niya lang ng sweldo, ibabayad niya din naman yun kaagad sa mga utang at renta. Hindi naman yun mahalaga. Ang importante, may natitirahan siya, may panggastos, at higit sa lahat, meron siyang pambili ng kanyang mga luho kahit mura. Halos mula pagkabata, ganun na ang kanyang naging sitwasyon. Sa katunayan, pinalaki si Tristan ng mga madre at noong tumungtong na siya sa tamang gulang, sinubukan na niyang hanapin ang sarili niyang tadhana. Kakalibot niya sa mga bayan-bayan, kung saan-saan na siya dinala hanggang sa narating niya ang bayan ng Dagupan. Mula roon, nagsimula siya sa kanyang buhay at nangakong doon natatanda sa lugar. Sa paglipas ng mga araw, naging maayos naman ang lahat. Kahit wala siyang pasok noon, nagpupumilit siyang magtrabaho para hindi naman mabakante ang kanyang araw. Kapag sumasapit noon ang araw ng pamamahinga, mas tinutuon niya ang kanyang wisyo sa pagtatrabaho kaysa magnilay sa mga kasalanan niya. Dahil sa ganoon niyang pag-uugali, kung kaya't hindi na niya napapansin na dahan-dahan na palang nauubos ang kanyang pananampalataya. Isang umaga, nagising na lamang siya na binabalot ng matinding karamdaman ng sarili niya dahil sa halos walang patid niyang pagtatrabaho. Upang maalis ito, agad naman siyang tumungo sa mga pagamutan, subalit wala rin yung naitutulong sa kanya. Ilang araw din siya noong nanatili para magpagaling, pero wala namang nagbabago. Nang mapagtanto niyang ubos na ang kanyang ipon, wala na siyang nagawa kundi ang bumalik sa tahanan niyang inuupahan. Sa isang iglap, pakiramdam niya, lahat ng bagay nawala sa kanya. Habang lumilipas ang mga araw, tanging ang mga pagkain na lamang niyang itinabi ang napapakinabangan niya. Subalit, sa kabila ng mga pangyayaring yon, nanatili pa rin siyang matatag para sa kanyang sarili. Isang hapon, habang nagpapahinga sa labas ng bahay si Tristan, dumating ang matandang may-ari ng paupahan. Nang masipat siya nitong hindi maganda ang kanyang kalagayan, agad naman yung lumapit sa kanya para sana singilin siya ng upa. Pero hindi pa man yun nakakapagsalita, minabuti na ni Tristan na magmakaawa. Manong Diego, maaari bang hindi muna ako magbayad ngayon? Alam niyo naman hong nangyari sa akin, hindi ba? Hayaan niyo, kapag gumaan ang pakiramdam ko, magtatrabaho ka agad ako. Sa ngayon ho kasi, walang-wala talaga ako eh. Mangiyak-ngiyak na paliwanag ni Tristan sa matanda. Nang marinig naman ng may-ari ng paupahan ang kanyang paliwanag, tumangulang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Sige lang Tristan, wala namang problema dito sa'yo. Baka kaya ka nagkaroon ng sakit dahil napapabayaan mo ang sarili mo. Alam mo iho, dito sa mundo, hindi lang pera ang mahalaga. Dapat habang nabubuhay ka, alamin mo kung para saan ang buhay mong ito. Magnilay ka, baka sakaling sa simbahan, makahanap ka ng kasagutan. Huwag kang mag-alala,
Kapag nakabisita ako bukas sa kaibigan ko, papupuntahin ko siya dito sa bahay mo para magamot ka. Alam kong hindi ka pa nagpatingin sa albularyo. Matapos itong mailahad ng matanda, agad namang nagpasalamat doon si Tristan. Sa isip-isip niya, kahit hindi siya naniniwala sa mga albularyo, mas mainam na sigurong magpatingin dito. Kinabukasan, pagsapit ng alas 8 ng umaga, muling bumalik si Manong Diego kasama ang isang matandang may mga nakataling balahibo ng ibon sa ulo nito. Marami rin yung suot na iba't ibang uri ng kwintas at sa unang tingin mo rito, mapagkakamalan mo yung isang baliw. Paglapit ng manggagamot sa kanya, agad naman siya nitong inihipan ng usal sa bumbunan gamit-gamit ang mga dialektong hindi niya maintindihan. Matapos yan, doon na siya nito inumpisahang kausapin ukol sa kanyang sakit. Tinanong ng matanda sa kanya kung ilang araw na ba niya yung dinadala, ano ang mga huling kinain niya, saan siya pumunta, at higit sa lahat, ano-ano ang mga bagay na ginawa niya bago yun mangyari. Nang masagot naman ni Tristan ang lahat ng tanong nito, muling nag-usalang matandang yon habang naglalagay ng isang tipak ng tawas sa uling na wala pang siga. Matapos niya yung gawin, sinindihan na nito ang uling kung saan hindi naglaon na sipat na nilang parang lumulobo ang tawas tapos dahan-dahan ng natutunaw. Pag-usok nito, inikot yon sa kanyang ulo ng 3 balik sa magkabilang direksyon. Habang ginagawa yun ng matanda, patuloy lang naman yun sa pag-uusal at sa pagbaba nito ng kinalalagyan ng tawas, kitang-kita niyang baga na lamang ng uling ang naroon. Pagkamatay ng baga, hinintay nila yung lumamig kung saan doon na kinuha ng matanda ang tawas. Pagsilay nito rito, meron pa yung ibinulong doon ng 3 beses sabay durog nito. Iniikot yun sa kanyang noo ng pakrus na simbolo, maging sa kanyang mga pulso at dapa-dapa. Nang magawa na yun ng matanda, dahan-dahan naman yung umupo sa harapan niya habang nagwiwika ng, "Maraming bagay ang bumabalot sa katawan mo. May mga inalis akong marka ng aswang sayo. May mga bate at mga engkantong naninirahan sa iyong sistema. Hindi maganda ang kalagayan mo, iho. Ba't ka ba nagkaganito? Bakit mo hinayaang umabot sa ganitong sistema ang pananampalataya mo?" Dagdag pa ng matanda na maaaring dahil sa trabaho, tuluyan ng hindi napansin ni Tristan ang kawalan ng oras sa Panginoon. Mariinding inilahad sa kanya ng matanda, hindi maganda ang ganoong sitwasyon. Sigurado talagang magkakasakit siya kung patuloy niyang ipagsasawalang bahala ang may likhang pinagmumula ng kanyang lakas at kakayahan niyang huminga. Ayon pa dito, na para siya ay bumalik sa normal, pilitin niyang magkaroon ng oras para sa pagsamba. Hindi man siya roon makakakuha ng salapi, pero magbibigay naman yun sa kanyang katawan ng konting depensa laban sa mga masasamang presensya ng mga nilalang na umaaligid sa kanya. Matapos itong mailahad sa kanya ng albularyo, ginawa na siya nito ng isang inumin na magpapabalik ng kanyang lakas pansamantala. Gamitin mo ang lakas na ibinigay ko sa iyo para magnilay. Huwag mo itong baliwalain. Dahil kapag nalaman ko kay Diego na hindi mo sinunod ang payo ko, hinding-hindi na kita tutulungan pa. Bahala ka sa buhay mo kung malumpo ka man o mamatay ka sa iyong dinadalang karamdaman. Dagdag pa ng matanda. Pagkaabot nito sa kanya ng inuming gawa sa pinaghalo-halong dahon ng halamang gamot, agad naman niya yung ininom nang walang pagdadalawang isip. Pagkalagok niya nito, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang maramdaman niyang animoy umaapaw mula sa kanyang sistema
ang kakaibang enerhiya. Hindi naglaon, nagbigay na ito ng kakaibang lakas sa katawan niya. Pagtayo niya sa harapan ng matanda, labis naman siya roong nagpasalamat habang patuloy na nangangakong susundin niya ang lahat ng payo nito. Kinahapunan noong araw na yon, pumanhik si Tristan sa simbahan para magsamba. Maghapon siya roong nakaluhod, taimtim na pinagminilayan ang lahat ng panahong sinayang niya. Sa pagsapit ng gabi, doon pa lamang siya lumabas sa simbahang yon para bumalik sa kanyang tahanan. Ilang araw din siya roong nagpabalik-balik, humihingi ng senyas sa taas, ukol sa mga bagay na kinakailangan niyang gawin. Akala ni Tristan, habang buhay nang mananatiling malabo sa kanya ang lahat, pero dumating ang isang araw na nakausap niya mismo ang pari ng simbahan. Nagkataon kasi noong walang misa at nadatnan niya yung nakaupo sa simbahan, naghihintay ng mga taong mapapabisita. Pagsilay naman niya sa pari, hindi na siya nagdalawang isip na lumapit dito para makipag-usap. Lahat ng paksang tinalakay nila, purong may kinalaman sa kanyang mga problema. Matapos ang kalahating oras nilang pag-uusap, doon napansin ni Tristan ang pagluwag ng kanyang mga nararamdaman. Hindi niya mawari pero magmula noong narinig niya ang mga payo ng pare, natutunan niyang wag nang mag-alala para sa pera. Yung tipong may makain lang siya, ayos na. Dagdag pa nito na isa ang salapi sa ginagamit ng mga demonyo para tayo ay mailayo sa landas na nais ng Panginoon para sa atin. Yon ang rason kung bakit sa dinami-rami ng taong mamamayan at asensado na sa buhay, hindi pa rin nila mahanap-hanap ang kaligayahang nais maramdaman ng kanilang puso. Sa pagsapit ng gabi, nang makakain na siya ng hapunan, agad naman siyang humiga sa kanyang silid para magpahinga. Habang nagpapaantok siya, meron siyang naririnig na kakaibang tinig na animoy bumubulong sa kanyang isipan. Ang paulit-ulit nitong sinasabi, bumisita siya sa tahanan ng albularyo para makinig sa mga payo nito. May mga inilalahad din ng tinig na yon ukol sa kakayahan ng albularyong yon at kung ano ang katotohanan sa likod ng trabaho nito. Sa pagdating ng puntong nakatulog na siya, napaginipan niya ang albularyo na merong pinapatay na malataong nilalang na may mga mahahabang pakpak. Ang tanging gamit lamang nito ay mga buhay na salita na inilalagay nito sa tangan-tangan nitong latigo. Matapos niya yung makita, agad naman siya noong napamulat nang masipat niya ang isang matandang babaeng naglalaway ng kulay itim na likido. Pagsilay ni Tristan sa loob ng kanyang silid, napansin niyang napakadilim pa. Makalipas pa ang ilang minutong pagramdam, doon na siya naglakas loob na abutin ng gasera para sindihan ito. Habang pinakikiramdaman niya ang paligid, laking gulat na lamang niya nang may masipat siyang liwanag sa labas ng bahay niya. Dahil dito, agad naman siyang tumayo sa kanyang higaan para tingnan ito. Pagsilip niya sa dingding ng kanyang bahay, doon bumungad sa kanya ang isang lalaking nakasuot ng salakot, may hawak-hawak na gasera at parabang meron yung inililibing sa bakuran ng bahay na tinutuluyan niya. Dala ng pagtataka noon ni Tristan, agad naman niya yung sinitsitan, sabay wika dito ng, "Sino yan? Anong ginagawa mo dyan?" Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, nagpatuloy lang naman yun sa ginagawa nito hanggang sa marating na nito ang entradang pinto ng kanyang bahay. Pagsilay niya sa ilalim ng salakot, doon niya nakita ang nakangising pagmumukha ng albularyo, masayang sumasagot sa kanya ng, Napag-utusan ako ng kaibigan kong lagyan ng pangontra ang kanyang mga paupahan. Marami akong ginawa kanina, kaya napag-isipan kong
Ngayon ko na lang gawin ito. Bakit gising ka pa, Tristan? Meron bang sumasagi sa isipan mo? Dahil sa sinabi ng albularyo, hindi naman siya nagdalawang isip na ilahad dito ang kanyang panaginip. Matapos niyang ilahad na nakita niya yon sa kanyang pangitain, halos bakas naman sa pagmumukha ng matanda ang animoy labis nitong pagkagulat. Maya-maya pa, inutusan siya nitong buksan ang pinto para makapasok yon sa loob ng tinitirahan niya. Sa pag-upo nito sa sala, agad naman itong ibinaba ang kanyang mga dala habang patuloy siya nitong kinakausap. Ayon dito, na maaaring ang kanyang mga nasilayan sa panaginip ay isang pangitain ukol sa mga mangyayari sa hinaharap. Mariin din itong sinang-ayunan ng kanyang panaginip, gawa ng ayon sa matanda, kasalukuyan nga siyang nakikipaglaban sa puwersa ng mga aswang. Nagugat ang kanilang hidwaan noong may lumapit sa kanyang isang pamilyang binibiktima ng mga ito. Nagawa ng mapaslang ng mga nilalang na yan ang 2 anak ng mag-asawa kung kaya't hindi na yon pinalampas ng albularyo. Matapos niyang mapaslang ang mga aswang na gumagambala dito, agad naman siyang nagbigay ng babala sa iilan pang mga nilalang na nagtatangkang makisawsaw sa gulo. Alam ng matanda na wala yung planong sumunod sa nais niya, subalit pilit na lamang niya yung ipinagsawalang bahala. Dagdag pa nito na, isa yun sa mga rason kung bakit abalang-abala siya sa paglalagay ng pangontra sa bawat tahanan ng kaibigan niya. Inuna rin niya ang bahay ni Tristan, lalo pat alam niyang mahina ang depensa ng kaluluwa nito. Kahit nga engkantong nasa mahihinang lahi, kayang-kayang pasukin ang kanyang katawan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inanyayahan siya ng albularyo na tumungo sa bahay nito upang humaba pa ang kanilang pag-uusap. Inabisuhan din siya nitong may nakahanda roong mga pagkain kung kaya't wala siyang dapat na ipag-alala. Inilahad din sa kanya ng albularyo na kung nais niya doong manuluyan ng ilang araw, bukas ang tahanan nito para sa kanya. Dahil sa sinabi nito, agad namang sumang-ayon si Tristan sa kadahilanan may kung ano sa kanyang isipan ang nag-uutos na sundin ng nais ng matanda. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumawa lang naman yon habang sumasagot sa kanya ng, Mukhang interesado ka. Tamang-tama. Ito ang pagkakataon para maipakita ko sa iyo ang mga bagay-bagay. Ihanda mo ang sarili mo dahil dito mag-uumpisa ang unang hakbang ng pagmulat sa mundo ng hiwaga. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad namang kinuha ni Tristan ang kanyang mga gamit. Sa pagdating nila noon sa bahay ng albularyo, pumungad sa kanila ang napakatahimik na paligid. Kinaumagahan pagising niya, nadatnan niya ang napakaraming taong pumipila para magpagamot sa matanda. Habang siya ay nagmamasid, hindi niya maipagkakaila na bawat isa sa mga taong yon nagtataglay ng hindi maipaliwanag na karamdaman. Ang ginagawa naman noon ng matanda, walang pagdadalawang isip na ginagamot ang mga ito kahit wala naman yung naibibigay na abuloy sa kanyang serbisyo. Sa pagsapit ng 3:00 ng hapon, ubos na ang lahat ng parokyano nito. Ang nakuha ng matandang pera dahil sa kanyang trabaho, halos hindi nga makabili ng isang maliit na chichirya. Manong, bakit hindi na lang ho kayo magsaka? Higit na mas malaki ang pera dun. Sa trabaho nyo kasing ito, parang walang sapilitan kung magkanong ibibigay sa inyo. Kung meron man mabigay, ayos lang. Kung wala naman, ayos lang din. Hindi ba kayo lugi? Wika ni Tristan sa matanda. Dahil sa kanyang sinabi, tumawa lang naman ito habang inilalahad sa kanya na ang perang kanyang nakuha ay hindi bigay ng taong nagpagamot. Naniniwala ito
naiwan yon ng mga taong naghintay sa kanilang torno mula umaga hanggang hapon. Dagdag pa nito na, sa kanyang trabaho, hindi niya inaasam ang kumita. Ang nais lamang niya, makatulong sa nangangailangan, wala nang iba. Matapos namang makapagpaliwanag ng matanda, doon unti-unting nauunawaan ni Tristan ang nais nitong iparating na mensahe. Sa paglipas ng mga araw ng kanyang pananatili, marami siyang natutunan. Doon niya lang din nalaman na napakarami pa palang mga nilalang maliban sa mga engkanto at aswang. Ayon pa sa albularyo na sa kanilang lugar noon, maraming uri at lahi ang nakikipagsabayan sa kanilang pamumuhay. Ang iba sa mga ito nagbabalat kayo, habang ang iba naman nakasapi sa mga katawan ng ordinaryong tao. Inilahad din sa kanya ng matanda na kung nais niyang makakita ng totoong aswang, bumalik siya sa bahay nito pagsapit ng unang linggo ng susunod na buwan. Dahil sa sinabi nito, tumatak naman yon sa isipan ni Tristan na kahit siya ay nagtatrabaho, hindi niya yon nakalimutan. Pagtungtong ng araw na kanyang pinakahinihintay, alauna pa lamang ng hapon, nasa bahay na siya ng matanda. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman siya nitong nilapitan upang kumpirmahin ang kanyang pasya. Matapos niyang sumang-ayon sa mga tanong nito, inabisuhan siya nitong maghintay hanggang sa sumapit ang gabi. Sa pagbalot ng kadiliman sa lupa, nasa labas sila ng bahay ng matanda, tahimik na nagmamasid sa buong paligid. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla naman yung tumayo at kasabay nito ang pagrinig nila sa isang malakas na dagundong sa ilalim ng lupa. Noong una, inakala ni Tristan na may lindol na darating pero pagsilay niya sa unahang bahagi ng tahanan ng albularyo, doon niya nasilayan ang isang kambing na tumatakbo na halos kasing laki ng kalabaw. Pagpasok nito sa bakuran ng bahay, agad naman niya yung nakitang merong isinusukang malaking bagay. Paglitaw ng mga binti ng nilalang na sinusukan nito, doon niya nakumpirma na isa yung tao. Dala ng kanyang takot at pagkabahala na baka may makakita sa taong yon, agad naman niya yung nilapitan para tulungan. Subalit, bago pa man siya makalapit sa kinaroroonan nito, bigla naman siyang pinigilan ng matanda habang nagwiwika ng, Huwag kang magpadalos-dalos. Hindi taong nasa harapan mo. Dahil sa sinabi nito, doon pa lamang naalala ni Tristan ang huling sinabi ng matanda bago sumapit ang araw na yon. Maya-maya pa, nang akmang sasagot na siya, kitang-kita niya kung papaano tumayo ang nilalang habang pilit na kumakawala sa nakapulupot na laway ng kambing. Pagtayo nito, bigla naman yung tumitig sa kanila habang patuloy yung nag-aangil. Nang masipat naman yon ng albularyo, kampante naman niya yung nilapitan para kausapin. Pagharap niya sa kinatatayuan ng nilalang, masaya naman niya yung binati ng magandang gabi, sabay pakawala ng malakas na sapak sa pagmumukha nito. Pagtila po ng nilalang ngayon, gulat naman noon si Tristan, gawa ng hindi niya inaasahan na ganun pala kalakas ang albularyo. Subalit, makalipas pa ang ilang minuto, ramdam na ramdam niya na sa kanyang sarili ang matinding kaba dahil sa mabilis na pagbabago ng anyo ng taong iniluwa ng kambing. Pagbuka ng nagsisilakihan nitong mga pakpak, buong puwersa naman yung sumugod sa kinaroroonan ng matanda na siya namang sinalubong ng mga kamao nito. Sa halos humigit 10 sapak na tinamo ng aswang, kitang-kita naman nila ang mabilis nitong panghihina hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na yung nawala ng lakas para tumayo. Pagsilay naman ng albularyo na hindi na yon makakalaban, agad naman niyang itinali ang katawan nito sa isang puno para hatawin ng latigo. 3 beses lang na lumapat ang buntot ng page sa likod nito
agad naman yung nawala ng buhay. Pagsilay ni Tristan na naaagnas na ang nilalang na yon, doon na siya tuluyang naniwala na aswang nga ang nilalang na kanyang nakita. Magmula noon, nagdesisyon siyang guguli ng kanyang panahon para maging disipulo ng albularyo. Hindi naman ito tinanggihan ng nais niyang mangyari, lalo pat matagal na panahon na din yung naghahanap ng tagapaghalili. Pinuno, pasensya ka na kung kwento lang ng maestro ko ang naibahagi ko sa'yo. May mga bagay kasi akong kinakailangan na itago na hindi na dapat pang maihayag sa mundo. Basta, matapos ang pangyayaring yon, nagsimula na akong mag-aral ng mga buhay na salita hanggang sa ako na din mismo ang naging takbuhan dito sa amin. Kahit ngayon, Pinuno, maaari niyo akong puntahan kung gusto ninyo. Ako mismo ang maglalahad sa inyo ng karugtong ng aking istorya na may titulo na Pinalaki ng Mga Madre. Okay, opinyon ko sa kwento. Tristan, alam ko buhay ka pa hanggang ngayon, no? At nandiyan ka pa rin ba sa Dagupan, Pangasinan? Medyo malayo kasi sa amin yan eh. Pero ang maganda nito, kapag yung nakapagkwentuhan tayo tapos may video, yun ang pinaka gusto kong mangyari. Pero itong kwento mo kasi parang 3 months ago mo na yata itong sinin sa akin eh. So, susubukan ko mag-email back sa'yo at pag sumagot ka, gawin natin posible yung imposible. Tapos, gusto ko pang marinig kung ano yung mga pinagdaanan mo nung nag-e-ensayo ka, yung mga nakalaban mo nung magaling ka na, 'di ba? Kasi alam kong maganda yan, alam kong solid yan, lalo pa na hanggang ngayon buhay ka pa, 'di ba? Pero ang masasabi ko lang sa kwento mo, sobrang ganda nito para pang wake up call sa mga taong kumakalas na sa kanilang mga pananampalataya. Kasi tingnan nyo yung nangyaring epekto kay Tristan. Dahil sa sobrang busy niya sa kakatrabaho, siguro may mga iba pa siyang pinagkakaabalahan na hindi na lang nabanggit sa kwento, nakalimutan niya ng magdasal o magbigay ng pasalamat sa Diyos. Ang nangyari, humina yung depensa niya tapos napasok siya ng mga nasa kaliwa. Yun nga, yung pang-impluensya ng pera. Diba? Tapos nung bumalik si Tristan sa pagiging isang deboto ng Panginoon, nawala lahat ng negatibong enerhiyang umiikot sa katawan niya. Kasi isipin nyo, binabahayan ng engkanto yung katawan mo. Gaano ka kabukas nun? Diba? Kaya magandang halimbawa to para, alam nyo yun, meron kayong tinatamasang sarap ngayon sa buhay. Ano ba naman yung simpleng, thank you Lord. Sobrang laking bagay na nun. Magpasalamat kayo lagi sa Panginoon na kung anong meron kayo ngayon. O kung hindi man, kung iba man yung sinasamba ninyo, magpasalamat kayo sa Kanya kung ano man yung binibigay sa inyo. Yun lang, kahit wag ka nang sobrang taimtim na pagdarasal, yung maalala mo lang siya sa bawat tagumpay na nangyayari sa buhay mo. Example na lang, nagising ka. Isang simpleng thank you Lord, nagising po ako. Sobrang regalo na yun para sa atin. Kasi nga, di ba, hindi natin masasabi kung kailan tayo kukunin eh. So hanggat nandito pa tayo, lagi tayong magpasalamat sa may likha. Wala namang mawawala eh. Di ba? Pero syempre, nasa sa inyo pa rin yun. Kaya kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.